So, dalawa lang yung binili namin kasi kami ang pamilya. So, once in a blue moon lang kami Eto palang melon guys, is 70 pesos. So, yung babaeng walang pahinga. Ang taga mo guys, ayoko sayang ng oras. Hello guys! So ayan, nakauwi na kami at biglang hagar na yung Tesla. Tapos nagluluto pa ako ng aming ulam dahil lumpia lang niluto ko kasi walang ibang ulam. And then kakarating na namin galing mag-grocery pero aalis pa kami ulit mamaya para sa mga ibang kulang pa kasi yung mga gulay at saka yung isda na yung binili ko. May nagsasaing pa dahil it's 11:30 pa naman. So, matutulog. After namin kumain, kailangan patulogin si Hagrid at si Papa para makatulog din siya. Tapos mamaya aalis kami ulit na naman. So, yan. So, ito yung sinasabi ko sa inyo guys na longganisa. So, ito yung longganisa. Na-explain ko na yan kanina. Pero, ang gagawin ko dito is kukunan ko na kasi yan ng ganito. Yung cellophane niya para lutuin ko na yun. Naghahanap sila ng toys sa ilalim. So, ayan. So, ayan guys, tapos na akong magluto. And then, papabibilhin ko yung ketchup kasi naubusan na kami ng ketchup. Tapos, ito yung plato na nabili namin sa ano. So, ito yung plato na nabili namin guys. Ayan, pinalitan ko na. Wow daw. Say hi. Hi. Guy, ginoo ko Lord. No, nahuga kayo gamot. So, dalawa lang yung binili namin. Kasi kami lang naman dalawa. Kasi, ayan. Tapos kay Hagrid, meron siya sariling plato. So, dito sa bahay, dalawa lang naman yung plato. Kasi in case na may mga bisita kami, automatic doon naman kami kumukuha ng plato kaya mama nanghihiram kami kung may mga okasyon, gano'n. Or may mga bisita. Pero pag lumipat pa kami, yun, doon na kami bibili. Hindi na kami bumili ng maraming ganito kasi babasagin to pag lipat namin, nahihirapan kami. Kaya dalawa lang. So ayan. Ayan, pakain na kami guys. Ayan, ang pamilya. So once in a blue moon lang kami mag-juice kaya eto todo na to. Kain tayo guys. Nakatulog na yung dalawa at ako naman hindi ako nakatulog pag marami akong nilipitin. Tatapos ko lang maghugas ng plato. Tapos eto na, i-arrange ko na yung mga napamili namin. Pero actually kulang pa to guys. Marami pang kulang nito. Pero ito yung mga kailangan namin bilhin sa palengke. Maya naman punta kami doon sa dito. Aray ko, bigat. Sige, isa no. So yan. So, ito lang naman yung nabili namin. Pasensya na maingay yung electric fan, guys. Ang init kasi. Nakabili ako ng, celery. Iano ko to sa tuna. Ayan. Talagang may pa siya, roots. Siling haba. Siling haba to, guys. 5 pesos lang. Patatas. Ano ba to? Yung mga ko. Bell pepper. Onion at saka garlic. Yan lang. Yan pa bang iba? Wala na ata. Tapos fruits. Yun lang yung nabili ko sa eto. Melon. Meron din akong saging na
Hindi to saba na saging. Alam nyo ba na iba-iba yung ano ng saging? Ito, ang tawag dito sa amin is cardava. Iba din yung saba. Iba din yung saging na yon. So, ayun. Ito, cardava daw yan. And then, bumili ako ng pansit. Ito, plain pansit. Ito naman, para sa lomi. So, maglo-lomi ako ng 2 beses. Yan. Medyo malalaki yung kanyang, yan, flat. Yung ano niya. 15 each, 15 pesos. Ito din 15 pesos. So, yun yung isda. Pinalinis ko ni Papa kanina. Tapos, ipapa ko na lang yan mamaya. Pinalagay ko na lang dito sa baba. Ayan. Para at least mamaya, diretso ko na siya Tapos, ngayon, after kong i-ano yung mga, anong tawag dito, pinamili namin yung yung meal plan namin. Kailangan ko i-lista doon sa lagayan. So, yun. Ako pala yung ipon, guys. Niligpitin ko lang. Ito palang melon, guys, is 70 pesos. Isang malaki yung ipinili ko kasi bibigyan ko si mama. Papunta kami kina mama. Tingnan nila yung buhok. Naggalit kasi ako nakahiga. Kasi pinatulog ko si Hagrid, diba? So, bibigyan ko si mama niyan. Kaya medyo malaki yung isang buo yung binili ko. 70 pesos lang naman yan. Lord, Diyos ko, Lord. Yun. Tapos, may sasabihin ako sa inyo, nakalimutan ko. Nakatapos akong mag-edit, in fairness. Yun yung gusto ko dito sa cellphone talaga, mag-edit, mag-vlog. Yun din yung advantage. Kasi talagang kabisado ko na yung pag-edit dito sa app na ginagamit ko pang edit. Kaya sobrang bilis ko lang siyang i-edit. Kaya, good thing. Pero syempre, iba din yung quality talaga ng, anong tawag dito, yung quality ng yung camera talaga, diba? Pero yun yung gusto ko talaga sa phone kasi sobrang bilis mag-edit. And then yun, yung mga toys ni Hagrid kailangan ko ligpitin dahil hindi kita kapagligpit kasi ang liliit kasi ng mga niya, yung liliit ng mga toys, pinatapakan mo ang sakit. So yun, after hinihintay ko lang magising si Hagrid tsaka si Papa, tapos gora na kami. Papunta kami kina mama kasi ngayon, kaya ayun. Bakit parati akong may hindi talaga pag mama, diba? May mga bimpo, may mga tuwalya, damit. Naku, Lord. Pero before kami aalis, muna ako mag-upload doon ako ng video kasi mabilis lang naman ang-upload doon. Mga 10 to 20 minutes tapos na ako. So, yun. Tapos yung mga sinampay ko pala sa labas. Kahapon pa to eh. Yan, mga tuyo na yan. Kaya kailangan ko nang kunin. Ito na yung aking tutupiin, guys. Isang punong-puno ng basket. Kaya, simulan na natin. So, yan yung tutupiin ko. Kaya marami nagsasabi, ako yung babaeng walang pahinga. Actually, nagpapahinga ako. Pero, mostly sa mga nakikita dito sa vlog, talagang may ginagawa ako lagi. Kasi, nasa aking, kasi ako guys, nasasayangan ako sa oras. Gusto ko kung ano yung magagawa ko today. Ayoko na ipapabukas pa kung kaya kong gawin ngayon talaga. Kaya, yun. Pag ngayon, marami akong gawain talagang gagawin ko yan lahat. Pero may times din na dahil inubos ko na sa ngayong araw na to, bukas wala na akong gagawin. Kaya, yun, may time ako mag-relax, may time pag marami talagang kailangan gawin talaga. Pero pag kailangan na mag-relax, yun, magre-relax na tayo. Pero, yun, ayoko magsayang ng oras. Even sa family time, yung naglalaan ka ng oras para sa family mo. Ayoko yung nagsi-cellphone, ayoko yung iba yung pinag-uusapan. Gusto ko yung may katuturan yung pinag-uusapan kasi sayang yung time na pinagugul yung mag-banding tapos yung pinag-uusapan nyo is nakikichismis ka lang sa ibang tao. Ayoko nang ganun. Kahit si Papa sinasabihan ko sa kanya pag alam mo yun, gusto niya pag-usapan yung ibang tao sa mga kapitbahay, tapos mga kapitbahay, tapos sasabihin ko talaga sa kanya na hayaan lang natin sila. Gusto kong pag-usapan natin yung tayo, yung sa atin, sa future natin. Ayoko magsayang ng oras para sa, alam mo yung pag-usapan yung ibang tao. Yun, ganun. Ayoko talaga
mo yun, basta may ganun akong, may ganun akong, attitude. Wow, attitude. Pero ganun talaga ako, guys. Ayokong magsayang ng oras. Gusto kong sulitin. Totoo talaga, para sa akin, time is gold talaga. Ligpit. Habang nagliligpit ako, manonood ako ng, habang magtutupi, manonood ako ng CCF kasi nag-download ko yung video ng CCF. Hindi ko natapos kahapon. So, tatapusin ko ngayon. So, dahil kailangan natin ng spiritual, charbalo. Kaya yun, guys. Ingat. Kaka-upload ko lang palang video dahil ngayong umuto si Papa, si Hagi, saka ito yung aming ulam. Actually, malapit lang to sa bahay. Malapit lang to sa bahay, guys, pero ayun, ito na kami kumain. Kasi meron naman kami pera for ayun, kain na tayo, guys. Pauwi na lang kami after this. Mag-press ako. Play. Mag-press lang. I'm tummy yun. Ako na kayo.